Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Higit 200 bagong kaso ng COVID-19 na itala sa San Fernando, Pampanga sa loob lang ng 2 araw. Active COVID-19 cases sa Bataan mahigit 4,000 na. COVID-19 test sa mga maghahain ng COC para sa local positions hindi required. At turismo sa siyudad San Fernando patuloy na umaangkop sa new normal. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Sonia P. Soto at ito ang mga nangunguna at tinutukang balita ng CLTV News. Higit 200 bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa siyudad ng San Fernando, Pampanga sa nakalipas lamang na 2 araw. Kabilang sa mga tinamaan ng virus ay mismong si Mayor Edwin Santiago. Patuloy naman ang isinasagawang vaccination rollout sa siyudad. 25% pa lamang kasi ng vaccine-eligible population ang tumanggap ng kanilang complete dose. Si Rainiel Pawid ang may report. Nitong September 7, nagpositibo sa COVID-19 si City of San Fernando Mayor Edwin Santiago. Kasalukuyang pa ring naka-isolate ang alkalde habang nagpapagaling sa naturang sakit. Isang syudad sa may pinakamataas na COVID-19 cases sa buong lalawigan ng Pampanga. Sa nakalipas lang na 2 araw, 226 na bagong kaso ang naitala sa syudad. 140 cases nitong September 8 at 86 cases nitong September 9. Dahil dyan, sumipa na sa 1,684 ang total active cases ng San Fernando. Sa 242,100 Fernandinong bahagi ng eligible vaccine population, 25.1% o 60,773 pa lang ang fully vaccinated. 4 na vaccination sites ang umaandar natin. So, nag-average po sila ng 700 to 800 per vaccination site. So, isang araw po nakakaya natin yung 3,000 mahigit. Maging ang mga buntis na residente ng lungsod ay inihahanda na rin sa pagtanggap ng COVID-19 vaccine. Base sa guidelines ng Department of Health, inirekomenda ang pagbabakuna sa ikalawa o ikatlong trimester ng pagbubuntis. Tanging ang Russian-made vaccine na Sputnik 5 ang hindi pinahihintulutan ng mga eksperto na iturok sa mga nagdadalang tao. Ang pagbilis ng pagdami ng COVID cases ay posibleng umano sa transmission ng mas nakahahawang Delta variant. Dahil hindi naman ipadadala sa Philippine Genome Center ang lahat ng specimen na nagpopositibo sa virus, mabuting isipin na lang umano ng mga Fernandino na kahit anong variant ay lubhang makaapekto sa kalusugan ng bawat isa. Total, inamin na rin ng National DOH natin na meron ng community transmission yung Delta variant. Sa latest COVID tally ng San Fernando, umabot na ang kumpirmadong kaso sa 9,022 kung saan 1,684 ang aktibo. 250 ang namatay at 7,088 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News. Hindi kaila sa atin na isa ang tourism industry sa mga labis na nakaramdam ng economic impact na dala ng COVID-19 pandemic. Dito sa siyudad ng San Fernando na kilalang Christmas capital ng Pilipinas, patuloy ang pag-angkop ng sektor ng turismo sa new normal. Hindi man daw ito madali, porsigido pa rin ang City Tourism Office sa pagtuklas ng mga bagong paraan upang makabangon ng turismo sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Si Jennifer Salenga ang may report. Isa na raw yata sa mahirap sagutin para sa mga nasa industriya ng turismo ang tanong kung kumusta na sila. Ito ang tugon mula mismo sa Tourism Officer ng Siyudad San Fernando na si Ching Pangilinan. Ang dating kalendaryo na punong-puno ng events at aktibidad biglang nanamlay dahil sa pandemya. Dahil sa mga umiiral na paghihigpit dulot ng COVID-19, malaki ang naging epekto sa ekonomiya lalo sa sektor ng turismo tulad sa mga major at secondary establishments sa syudad. At kahit pa gastronomic center ang Pampanga, ramdam din ang epekto ng pandemya ng mga restaurant owner. Napakababa raw ng bilang ng mga bumibisita simula noong 2020 hanggang kasalukuyan. Some of our resorts talagang umiiyak sila, lalong-lalo na kahit na MGCQ tayo, meron tayong mga added restrictions against gatherings, no, at saka yung mga outing at karagdagan doon.
dati nag-iis na sana tayo ng restrictions, pinapayagan ng lumabas yung mga bata, tapos biglang binawi ito lahat, no? So back to a very very low level of tourism activity na naman tayo. Sa kabila nito, may mga pamamaraan daw na ginagawa ang lokal na pamahalaan upang makaagapay at hindi tuluyang magsara ang ibang mga establishmento. Sa accommodation sector halimbawa, ginamit ang mga ito ngayon bilang isolation at quarantine facilities. Patuloy din ang pakikipagbuno ng mga nasa food sector sa pamagitan ng pag-adapt ng mga bagong paraan sa kanilang operasyon. When you look at the statistics, the numbers are very dreadful in a way, no? But itong 2021 on our statistics pagdating sa mga overnight stays, nakatulong yung meron tayong mga quarantine and isolation facilities because merong mga nakabook sa mga hotels natin. But that's just one sector. Because of the restrictions in dining, struggling din yung mga restaurants natin. So kailangan nilang sabayan ng ibang mga paraan, no? Kagaya ng mga food delivery services. Malaking tulong din daw na nasa Siyudad San Fernando ang mga regional office dahil karamihan sa meeting at conferences sa siyudad ginagawa. Pero pagtitiyak ni Pangilinan, mahigpit ang pagpapatupad ng safety at minimum health protocol sa mga ganitong event. We've started to allow events to take place provided that there are certain regulations and guidelines that they have to follow. So, for example, you have to have infection control policy for your event. You have to have an undertaking na if any of your guests would be positive, you have to take care of the testing expenses and so on, or help with the contact tracing, no? Yung mga ganoon na klaseng regulations, nakatulong na maka-bounce back yung industry natin. Patuloy daw ang adjustment na kanilang ginagawa upang may pagpatuloy ang turismo sa ligtas na paraan. Kabilang dito ang paghihikayat sa mga nasa tourism-related enterprises na kumuha ng accreditation mula sa Department of Tourism. Ito ay upang matiyak na sila ay sumusunod sa minimum health standard na rekisito ngayon bago makapag-operate. Kailangan ding makakuha ng safety seal bilang karagdagang assurance ng pagsunod sa health protocols. Dalawang accreditation program na ito talagang pinupush natin, especially for the tourism industry ng ating syudad. Even ang kagandahan naman, even yung mga secondary tourism-related establishments natin, kagaya ng mga restaurants, marami na rin ang nagpapa-accredit sa kanila sa DOT. No? Kanya malaki na as ng number of DOT accredited establishments na meron tayo. Isa pa sa nagiging strategiya ng Tourism Office ng Siyudad San Fernando ang pag-maximize sa digital platforms. Dahil may paghigpit pa rin pagdating sa mga gathering, naglunsad daw sila ng virtual tours para sa mga nais ma-experience ang makasaysayang San Fernando train station. May mga festival na hindi raw muna masasaksihan ngayong taon kahit pa maaring i-digitize sa mga ito dahil sa bilang ng mga tao na kailangan para rito. Pero ang Giant Lantern Festival tuloy na tuloy. Sa kabila ng pandemya, maraming aktibidad pa rin ang nakalinya tulad ng Women's Week. At dahil Tourism Month ang buwan ng Setyembre, marami rin daw nakalinyang webinars. Kabilang pa sa mga aktibidad ng syudad ang Tourism Star Awards, gayon din ang paghahanda para sa Outstanding Fernandino Awards na nakatakda sa buwan ng Pebrero sa susunod na taon. Makikita ang mga aktibidad na ito sa official Facebook page ng kanilang opisina na City of San Fernando, Pampanga Tourism Office. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, nasa 500 kabahayan apektado ng mahinang supply ng tubig sa isang barangay sa San Simon, Pampanga. Active COVID-19 cases sa Bataan, mahigit 4,000 na. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Higit isang taon na umanong dumadaing ang mga residente ng 500 kabahayan sa isang barangay sa San Simon, Pampanga. Kung kailan kasi pinakakailangan ang paglilinis ng katawan para mapigilan ang posibleng pagkalat ng COVID-19 virus, ay siya namang paghina ng supply ng tubig sa kanilang lugar. May water tank na umanong na-install sa kanilang barangay ngunit aabutin pa ng 2 linggo bago ito mapakinabangan. May detalye ng balitang yan si Rainiel Pawe. Sa Purok 5 ng Barangay San Miguel sa bayan ng San Simon, Pampanga, naninirahan sa iisang compound ang pamilya Anosasyon. Ngayong pandemya, hindi lang ang pagkahawa sa COVID-19 ang kanilang iniintindi. Halos sigit isang taon na raw kasing mahina ang dating ng tubig sa kanilang bahay. Gabi na pag may tubig. Pagdating po ng alas 6 ng umaga, wala na po kami tubig. Ay, mahirap ang tubig talaga. Lalo na ako, hindi ko naman kayang umigib doon. Inihingal ako, mayroon akong ika. Dito sa posong ito, kumukuha ng tubig ang karamihan sa kanilang kapitbahay lalo na tuwing umaga. Ganong oras kasi nawawalan ng tulo ang kanilang mga gripo. Ayon sa lokal na pamahalaan, hindi umano mapakinabangan ang bagong tayong tangke ng tubig dahil marumi pa rin umano ang inilalabas nito. Sa katunayan, isang buwan nang patuloy na pinatutulo ang tubig sa tangke upang maalis na ang mga dumi rito. Hindi ito pinapakinabangan ngayon ng mga residente ng San Miguel, kundi naging perwisyo pa. Bakit? Kasi nagamit pa yung electric bill nila, pero buti na lang, binayaran nila worth 40,000, may nagbayad ng contractor. Ang bagong tayong tangke ng tubig ang nakikitang solusyon upang lumakas ang water supply sa lugar. Nasa 5 kabahayan umano ang makikinabang dito. Tiniyak naman ng Municipal Engineering Office na bago matapos ang buwan ay ready to operate na umano ang bagong water tank. Continuous na paandar lang ng 2 weeks, ganon. Sasagutin naman po ng subcon yung electric bill. Pwede na siyang i-connect nun sa ginawa nating AM project. Yun po yung rehabilitation ng mga water line. Handa naman daw magtiis ng 2 pang linggo ang mga residente, subalit ang tangi lang nilang hiling, Mapaandar na itong nawasan bago para hindi naman kami mahirapan. batay sa records ng Municipal Treasury Office, ang naturang water service rehabilitation project sa lugar ay nagkakahalaga ng 6.5 million pesos. Rainiel Pawid, CLTV News. Tumungtong na sa higit 4,000 ang bilang na aktibong kaso ng COVID-19 sa Bataan. Ito ay sa kabila ng mahigpit na quarantine classification na ipinatupad sa lalawigan. Kaya naman hinihimok ang mamamayan na manatili sa kani-kanilang tahanan kung wala namang essential activity sa labas.
Patuloy rin ang vaccination rollout kung saan higit 1/3 na ng eligible population ang nabakunahan. Si Reniel Pawid ang may report. Apat sa mga kasama ni Harold Peralta sa kanilang bahay sa Dinalupihan, Bataan ang nagpositibo sa COVID-19. Kabilang na ang kanyang biyanan, bunsong anak at asawa. Maliban sa pag-iisip sa magiging epekto ng COVID-19 sa kalusugan ng kanyang mga kapamilya, kinakailangan niya ring maging matatag dahil siya ang punong abala sa paghahanda ng pagkain at paglilinis ng bahay kung saan naka-isolate ang mga nagpositibo sa virus. How come after I was re-swabbed 5 days after, I remain negative? Number one, I never remove my mask. I keep on sanitizing the whole house. Sineperate ko na kaagad yung kubyertos namin. Ang pangamba ng ilang Bataenyo tulad ni Harold hindi naman katakataka dahil nitong September lang, higit 100 ang naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa buong lalawigan. Sa kabuuan, 4,077 na ang binabantayang aktibong kaso sa Bataan, kung saan 34 sa bilang ay Delta variant. Dahil sa upward trend ng novel coronavirus cases na nanatili sa MECQ ang Bataan hanggang September 30. Ilan sa mga ipinagbabawal ngayon sa lalawigan ay ang paggamit ng indoor at outdoor courts at maging mga gym, indoor dine-in, personal care services gaya ng salon, spa at beauty clinics. Sarado rin ang mga tourist destination, entertainment industries, kids amusement establishments, maging ang mga library, museum at cultural centers. Samantala, base sa latest COVID-19 vaccination report ng Bataan, umabot na sa 236,283 ang nabakunahan ng first dose habang 129,630 naman ang fully vaccinated na. Habang dumadami yung ating nababakunahan, mas hindi nagiging severe yung kaso ng COVID sa ating lalawigan. Hangad ng Provincial IATF na mabakunahan pa ang karagdagang 200,000 Bataenyo upang makamit ang herd immunity. Sa buong lalawigan, umabot na sa 28 ang kabuang bilang ng mga COVID vaccination site. Reniel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, rapid testing, epektibo nga ba sa pag-detect ng novel coronavirus? Manatili nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalikan si LTV News. Sa tagal na nating nakikipagbuno sa COVID-19, iba't ibang uri na ng tests ang naipakilala sa publiko. Sa kabila nito, aminado naman ang marami sa ating mga kababayan na hindi sila tiyak sa kung anong test nga ba ang dapat nilang pagdaanan para matiyak na hindi sila carrier ng novel coronavirus. Noong nakaraang taon, nanawagan si dating Pampanga 4th District Representative Ana York Bondoc na isang pulmonary and critical care specialist kay Pangulong Rodrigo Duterte na ipagbawal ng paggamit ng rapid testing. Hindi daw kasi reliable ito at posibleng magbigay pa ng maling resulta o impresyon na siyang nagiging dahilan ng higit na pagkalat ng COVID-19. Para ipaliwanag sa atin kung ano nga ba ang gamit ng rapid testing sa ating krusada kontra sa pandemya, o kung meron nga ba itong mabuting dulot, makakasama natin si Dr. Ana York Bondoc dito sa ating programa. Magandang gabi, Doktora. Hi, Miss Sonia. Nice to see you. You're looking well and magandang gabi po sa lahat ng nakikinig. Long time no see, Doktora. Napakaganda nitong ating paksa kasi ito ay isang bagay na malaki ang maitutulong sa ating mga kababayan, lalo na yung mga karehiyon natin dito sa Central Luzon, kung maliliwanagan sila dito sa iba't ibang klase ng test. So, Doktora, I wanna ask you first, ano-ano ba ang mga available na test para malaman kung merong COVID-19 ng isang tao at anong pagkakaiba-iba ng mga ito? Well, right now, Miss Sonia, there are two main tests na ginagamit po to diagnose whether yung kaharap niyo pong pasyente or yung kaharap niyo pong tao would be COVID positive. The first test po is what we call po the gold standard na test. Ito po talaga yung pinaka-reliable. It is also the most expensive. Ito po yung tinatawag na commonly called the swab test or yung tinatawag pong PCR testing. And ito po, they will swab your two nostrils
and iraran po sa laboratorio po ito. And this detects the presence of the virus mismo. So mismo po yung virus ang nagde-detect nito, and this is the most reliable. The second test po na it takes a while, mga 12 hours po, no? The second test po na ginagamit na po natin to determine if you are infected at this moment po, no? That is called the rapid antigen testing. Mabilis po yung sagot nito. It comes in a test kit. Again, they will swab your nose po, and then put it in the test kit, and it will come out positive or negative. Ang kakaiba po nito, that it does not test the virus mismo. It tests the presence of the antigen. Yun po yung spike. It was built around the spike protein po of the COVID-19 virus. At yun po yung dinedetect niya. Again, the swab test, the PCR, is the more reliable test. Pero yung antigen po, pag nag-positive kayo and it's a good quality test, likely po positive kayo. Ang masama lang po, pag nag-negative kayo, it can miss some infections. So that's it. There are two main tests, the swab test, the PCR, and the rapid antigen. Yeah, but how about the saliva RT-PCR test of the Red Cross? Pwede rin po yon because we use either the nose po, yung swabbing the nose or the mouth kasi dun po talaga pumapasok yung ating virus. It is respiratory. So dun po talaga naglilinger yung pinakamarami pong particles of the virus, and that's where we get it. So the saliva test is pretty accurate din po. Itong mga test na ito, doktora, iba-iba ang presyo. Parang yung mga taong bayan, nahihirapan sila dun sa idea ng magpa-RT-PCR test, kanya they'd rather, they resort to rapid antigen dahil mas mura, hindi ba? Pero sabi nyo nga, hindi naman siya ganun ka-reliable. Tungkol dito sa mga presyo na ito, ano ba talaga dapat ang presyo? Well, you asked two questions po eh. Let's talk about the price, and then afterwards, let's talk about the reliability. Kasi time-based po yan. Okay? So with regards to the price, I really support po yung ginawa po ng gobyerno, nagkaroon na po ng price cap. In fact, meron pong mga announcements ng DOH that the test should not go beyond a certain amount po. Nakalagay po dyan for antigen and for PCR. Alam nyo, we live in a resource-depleted community. Di naman ho lahat ng tao, lalo na ngayon ho, ang daming napapositive na buong pamilya na. So the RT-PCR costs 3,500 to 5,000. So how can you times 10, that's 50,000. Di sana ginamit mo na lang yun sa pang-hospital mo, right? So there is actually no absolute need to test. That's very controversial statement, but it's very interesting. Kasi po sa amin, pag nag-positive, or if you have the COVID symptoms, may linagnat, meron pong nanghina, nawalan na po kayo ng pang-amoy at panlasa, do you need to test? The answer is no, you do not need to test. What you need to do is you need to isolate yourself. Isususi po namin yung bahay nyo. Hindi naman literal, but you have to stay inside. And you stay there for 14 days, presumed positive na po kayo. Ngayon, when do you test? You test po if somebody's getting worse, or if halimbawa po may bata doon, or somebody with cancer chemo, or somebody who needs to go to the hospital. That's the only reason that you need to test. It is not automatic po that you need to test. So I would like to clear up that misconception. Kasi may mga tao, inubo, test ka na. Hindi, inubo ka, magpa-isolate ka. And you can save a whole lot of money because alam po natin na magastos po talaga. The medicines are so prohibitive. So would you rather use the 50,000 na lang when you need to go to the hospital, or you want to waste your 50,000 on a test? Na likely positive naman ho talaga kayong lahat doon. So kami po, we're even following the no more testing strategy, but the quick isolation po and quarantine strategy. At tama rin po naman yun. Practical, hindi ba, doktora? Practical na practical. Oo. At malinaw na malinaw kung ano yung dapat mong gawin. Basta nagkaroon ka ng symptoms, correct? At doktora, ito naman, nabanggit ninyo, napanood ko yung buong video nyo, and dun sa video nyo, sabi nyo, talagang delikado yung rapid antigen test. Yun ba, lahat ba ng antigen test na rapid ay problematic? May iba-iba kasi. Meron akong halimbawa, may nakita akong antibody
Yes, Rapid I would like to antibody clear that test. up. Yes, Yeah, Ma'am please, Sonia, I'd like to please. clear that up. The video po was against the rapid antibody test. Okay? Okay. Against the rapid antibody test. Bakit? Bakit nga ba? Kasi po, an antibody comes out after 14 days. By the time po, ginagamit po, last year, ginagamit po yung antibody test to detect if you have COVID today. Pero the antibody test will only become positive po late after the disease. So, kumbaga, it was the wrong test. Opo. The antigen test, ito na po ang ginagamit ngayon. Ito na po ang tamang testing. So, my video, it had 3 million views po actually and killed the rapid antibody testing industry. I'm happy to note. Kasi po inaccurate siya talaga. So basically, we were using the wrong test to diagnose po if people have COVID today. The antibody test po is used to find out if people have had COVID. Kumbaga, kung tapos na po o na-infect po ng COVID. Not today. Yung today po, antigen po yun at swab. Okay. So, which brings me dito sa tanong na ito. Kasi, meron akong kilala, nagkaroon siya ng COVID. So after the 14th day, gusto niya uling magpa-RT-PCR. Sabi ng doktora, hindi ka na kailangan magpa-RT-PCR, okay? Hindi mo na yan kailangan. Sabi ng pasyente, hindi po kailangan ko kasi kailangan kong malaman kung meron pang natitirang infection. Sabi ng doktora, posible na meron pang natitirang infection. Ngayon, kung talagang gusto mong malaman, mas mabuti pa magpa-antibody test ka. Okay, ikaklaro ko lang po yung statements na yun, ano po. The doctor is actually correct. But the antibody test po does not detect, active COVID. It detects past COVID. Kumbaga, it's past. You form your antibody after you have been infected. So yun po, if you've been vaccinated, you also form antibodies. Kumbaga, na-expose po kayo to the vaccine and that's how you form antibodies. So antibody po is looking back. Kumbaga, hindi po siya looking now. Okay, yung pasyente po, tama po yung doktor eh. The DOH advises us not to repeat testing, either antigen or PCR after 14 days of quarantine. After 14 days, kung mild po kayo, presumed na po, kasi pinag-aralan na ho yan sa ibang bansa, na patay na po lahat ng COVID and you can go out without a test. First of all, it saves you money kasi that's another 5,000 ano po. And the second reason po is because the test is so sensitive, nakaka-pick up, baka mag-positive kayo. When you are positive, does that mean na hindi pa kayo healed? Kailangan bumalik kayo doon sa quarantine? No. Usually po, ang napipick up po after 14 days is what we call remnants. Yun po yung mga patay na COVID po na nasa dugo nyo. It takes a while to clear out all the pieces of COVID. Pero I'd like to state very importantly, sa lab po na positive after 14 days, it usually means po remnants, otherwise known as patay, and also it cannot reproduce nor infect another person. So yun po yung remnants ng patayan ng COVID sa loob ng katawan nyo. Nag-battle yung katawan nyo with the COVID virus. The COVID virus died, that's why you're alive. Yeah. And there are bits and pieces floating around your blood at yun po yung napipick up ng test. So after 14 days, don't have yourself tested, lalo na kung mild lang. And you are totally safe po to go out. So yung friend nyo po, kasi ganito yun eh, kung na-positive po kayo talaga, after 14 days, you have to spend another 14 days kasi po from the time of positivity, yun eh. And this often happens, have you heard of senators po na positive after 3 months, ganon? Usually remnants po yan. I see. So there is no such thing as long haul? Iba po yan. That's still another concept po. The concept po of long haul COVID is negative na po kayo sa COVID. Pero you are still suffering the effects likely po of the COVID on your immune system. Diretso pong, kung ite-testing po yun, wala na po kayong COVID sa katawan nyo. That's 14 days. And yung iba 3 months, yung iba po 6 months. So what we call po long COVID is actually a syndrome of
effects left over po from COVID. It is not from the live COVID, like after 6 months, ina-attack yung katawan nyo. Hindi po ganon. But it is lingering po, and we don't really know the details po too much about it. In the US, they know more. Pero sa Pilipinas po talaga, parang na-overwhelm pa po tayo sa dami ng nasa ospital. We cannot even deal with the problems po of people who have recovered but remain hinihingal, remain po nahihilo, remain alanganin. Some people cannot smell after more than 3 to 6 months. So these are effects of the virus. Pero hindi na po mismo na may virus kayo. So hindi pa rin ho masyadong malinaw why. So that person is no longer infectious. Hindi na po. That person can live, work, pero meron pa rin ho siyang lingering effects from his infection. And So- that's just normal po, lalo na kung naging kung lalo na po kung na-intubate kayo, na-ICU kayo, it can take 1 year to 18 months po bago mag-normal ang puso niyo eh. But Doktora, what about yung mga employers na nagre-require na after magka-COVID ng isang empleyado, bago siya papasukin, kahit na natapos na yung 14 days, gusto pa nilang mag-submit ng RT-PCR test or ng antigen test. Ano pong masasabi natin dito kung halimbawa nag-positive yung empleyado, kawawa naman? Ma'am Sonia, ganyan talaga eh. And it's really so unfair. May advisory na po yung DOLE na hindi na po kailangan yon. But again, some employers are demanding that. Kung talaga pong gano'n, alangan naman tayo pang mag-educate, but baka ho tayo ma-fire, lalo na kung kayo empleyado. I would suggest po, just get na lang po an antigen test kasi mas cheaper na lang po yon. Huwag nyo na pong, unless talagang mag-require po sila ng swab test, we cannot do that. Actually, there are 2 cases po na people would require eh. One is travel. Sometimes people have to travel after having had COVID po eh. It's possible po that you might actually, nangyari na po ito sa kaibigan ko. He got COVID 3 months after, 3 months in Switzerland, then came home dahil namatay yung tatay niya. Nag-positive po siya sa NAIA. So his brother, who's a doctor, had to call the NAIA. Kasi it's technical pero pag first 5 cycles nag-positive kayo, that means maraming talaga kayong virus and that's really positive. Pero kung matagal po yung cycle na na-pick up, like mga 30th cycle na ganon, usually ang tawag po dyan is remnants. But that is very technical po sa lab. Okay. Doktora, ang sabi niyo po kanina, yung hindi niyo nire-recommend at tingin niyo kailangan tigilan na yung rapid antibody test. Yes, opo. Okay. But you are not opposed to rapid antigen test. So please Yes. explain to us, to our televiewers, gaano po ka reliable ang rapid antigen test? Marami nagsasabi pwede mag-false positive or false negative. Unfortunately, Ma'am Sonia, tamang-tama po yung sinabi po ng mga viewers nyo. First of all is the element of time, okay? May timeline po ang COVID. And unfortunately, and this is the reason kung bakit siya grabing nakakahawa. Most of the symptoms, for example, let's put day 0. You ate lunch with a coworker. Day 1, may tumawag sa inyo, Ma'am Sonia, positive si ganyan. So magpapatest ho ba kayo the moment you hear that news? No. You have to wait po for 5 days kasi our tests, both the antigen and the PCR only pick up accurately from days 5 to 9. Bakit po? Okay. Kasi from day 0 to 5, yung pumasok po sa ilong nyo, dumadami pa ho. Kumbaga, let's say you just inhaled 1 particle. That particle po has to reproduce. Kailangan ho siyang dumami. To the point na pag day 5, pag swab nila, meron na ho silang makukuha. And then by day 9, nagpapatayan na ho yan, your body is trying to protect yourself. By day 9, wala na rin hong masaswab kasi normally patay na ho yun. And day 9 to 14 is actually a recovery period. So yun po talaga yung problema. Our tests are only positive usually from day 5 to 9. Pero from day 0, Ma'am Sonia, from the time that you ate lunch with someone and that they called you up on day 1, from day 1 to 4, nagkakalat na po kayo ng virus. And this is what we call, hindi naman po actually asymptomatic which is no symptoms whatsoever. Pero ang tawag po dito is pre-symptomatic from day 1 to day 4,
nagkakalat na po kayo ng virus, you feel perfectly fine. Pag swinab po kayo, negative pa. But by day 5, doon na ho kayo lalagnatin, and that time po when you swab, that's the only time you will become positive. So it is very important po not to put all your hindi po ang swab or yung antigen test ang batayan ng lahat. Ang importante po is, were you a close contact? Lalo na ho ngayon Delta, we are not going to wait for the test. You are going to be isolated ASAP na po. So clinical presentation is also very important. At saka po yung history. Kung talaga hong yung nanay nyo ay na-positive at nandun kayo sa loob ng isang bahay, whether your test is positive or negative, the DOH protocol now is that you need to stay in your house for 14 days. Kasi po grabing-grabe na po ang Delta. So, Doktora, yun po. itong And again, ma'am, sorry, I forgot to say, yung quality din po ng tests, unfortunately, ang dami pong naglalabasan ng mga brands and, you know, depends rin po sa quality. Sige po, ma'am. Yeah. So, Doktora, kailangan pa rin ng gold standard, yung sila sa RT-PCR, yung swab test. Kung halimbawa gustong makatiyak ng taong may sintomas, na nag-negative sa antigen. Kunyari, nag-negative sa antigen, pero may mga symptoms, kailangan talaga mag-undergo pa rin ng RT-PCR o dapat nang mag-isolate at hintayin na lang yung 14 days. Ano yung practical? Ano yung tamang gawin? Sa akin po, if someone really wants to know at may extra naman pong pera, there is nothing wrong with testing. Opo. Especially if talagang may nervous po yung tao, Pero again, if you are the LGU or you're the doctor, kung talaga pong halimbawa, 10 na po sila talaga and none of them are smelling anything, I will not trust the negative test. Kahit negative PCR pa po, doon na lang po kayo sa loob ng bahay. So yun yung pinakatama at pinaka-practical na pamamaraan, Doktora? Hindi ka pagagastos ng malaki. Kasi kung panay that's our RT-PCR, recommendation. Yeah. Okay, Doktora. Maraming salamat sa inyo, Doktora Ana York Bondok. Napakaganda nitong ating naging talakayan. I am sure maraming natulungan nitong inyong mga ipinaliwanag. I hope maari pa namin kayong imbitahan in the future, Doktora. Miss Sonia, it's always, ayokong mami kasi you're so cool. It's my pleasure to always be with you and sana po you will invite me again anytime po. Yeah, maraming salamat sa inyo, Doktora. Ingat. Thank you very much. Thank you po. Stay safe and healthy, everyone. Thank you. Sa puntong ito, silipin naman natin ang isang mabilis na pasada ng mga balita mula sa iba't ibang bahagi ng reyon at ni JM De Jesus sa CL News Express. Up on down. Nabakunahan na kontra COVID-19 ang nasa 1,664 persons deprived of liberty o PDLs sa Central Luzon. Ang bilang na ito ay 18.6% lamang ng 8,856 total population ng PDL sa Region 3. Ayon kay BJMP Assistant Regional Director for Operations Andrew Tauli, galing sa lokal na pamahalaan ng mga bakuna at prioridad umano ang kaligtasan ng mga PDLs bunsod sa paglabas ng iba't ibang variant ng COVID-19. Nagsasagawa din umano ng welfare and development activities tulad ng Therapeutic Community Modality Program upang matulungan ang behavioral, intellectual, spiritual, and social aspects ng mga PDLs. Pinangunahan ito ng mga health unit at mga nurses na regular silang kinakausap upang masigurado na mataas ang kanilang moral ngayong panahon ng pandemya. Sa ibang balita, nasa 4 na po na magsasaka naman ang nabigyan ng seeds and fertilizers mula sa City Agriculture Office ng Angeles. Parte daw umano ito ng corn production program ng Department of Agriculture. Nabiyayaan ng mga magsasaka ng 30 bags ng white corn seeds, 10 bags ng yellow corn seeds, at 150 bags naman ng organic fertilizer. Paraan na nato ng programa para tulungang makabangon ng mga magsasaka mula sa krisis na dala ng pandemya. Ibinida din ng city government ng green Arabica beans sa tanim ng mga Angeleno farmers sa One Town One Product Store para maibenta. Samantala, nailagay na ang historical marker sa 78 taong gulang na istruktura ng Aguas Potable sa Malolos, Bulacan.
Ang istruktura ay ang dating tangke ng tubig ng Nooy National Water Works and Sewerage System Authority na kalaunan ay napailalim sa City of Malolos Water District. May taas itong 24.4 meters o 80 talampakan na katumbas ng 7 palapag na gusali. Ang dating Mariano Esneco Water Works ay pinatayo ng mga Amerikano sa Pilipinas noong 1922 sa halagang 22,600 pesos at natapos noong March 28, 1923. Makikita ang marker sa bungad ng pamilihang lungsod ng Malolos at katapat ng monumento ni General Isidro Torres na naging alkalde mayor ng Bulacan o katumbas ng posisyong gobernador sa ating panahon. Bahagi umano ang Aguas Potables de Malolos ng tinatawag na Malolos Historic Town Center na idineklara ng National Historical Commission of the Philippines bilang isang National Historical Landmark. Noong 2015 ay nagkaroon ng plano na ipagiba ang water tank at napigil ito na National Museum of the Philippines at mga grupong athikain na preserba ito dahil aabot na sa 100 taong kulang ang Aguas Potables pagsapit ng taong 2023. JM De Jesus, CLTV News. Alamin naman natin na magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa, Clark. Yes po, magandang gabi po sa ating po mga kababayan. Si Typhoon Kiko po ay humina ng kaunti kagabi pero nanatili po siya dyan sa may silangan ng Southern Isabela. Siya po ngayon ay namataan sa layong 280 kilometers sa silangan, hilagang silangan ng Kasiguran Aurora at nagtataglay pa rin po ng lakas na hangin na umaabot ng 185 kilometers per hour malapit sa gitna. At pagbugso na umaabot ng 230 kilometers per hour. Ang pagkilos po niya ay pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. So inaasahan naman po na ang babala po ng bagyo bilang 3 ay nakataas na po diyan po sa may extreme northeastern portion ng Cagayan. Ang babala naman po ng bagyo bilang 2 ay nakataas po sa Batanes, Babuyan Islands, the remaining eastern portion of mainland Cagayan, kasama na rin po ang northeastern portion ng Isabela. So yun po mga lugar na yan na nabanggit ay nasa ilalim po ng babala ng bagyo bilang 2. Ang babala naman po ng bagyo bilang 1 ay nakataas po dyan sa natitirang bahagi ng Cagayan, the northeastern portion of Ilocos Norte, ang Apayao, the eastern portion of Kalinga, and then the northwestern and southeastern portion of Isabela. Kasama na rin po dyan ang northern portion ng Aurora. Yan po yung mga nabanggit na lugar na yan ay meron na po mga wind signals. So pinapaalalahanan natin po sila dahil medyo malakas po itong si Typhoon Kiko na sa ngayon nga po ay nasa katubigan pa. Pero asahan po yan, nalalapit na po yan sa kalupaan mamayang gabi o bukas. So inaasahan din po na si Kiko, pag hindi po nagbago yung kanyang pagkalaw, ay inaasahan din po lalabas na rin po ng PAR ngayong weekends. So pinag-iingat po natin mga kababayan. Samantala, ang nararanasan po natin mga pagulan ngayon ay dulot po ng hanging habagat na pinalakas po ni Jolina at ni Kiko. Si Jolina po ay nasa labas na po ng PAR at ito po ay kumikilos pakanluran patungo ng Vietnam. So wala na pong epekto o direktang epekto sa Jolina. However, yung pong habagat na nagpapaulan po sa atin na posible pong magpaulan mamayang gabi, o mamayang hapon o bukas ng gabi. Yes po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Para sa Facebook, puntahan ang @CLTV36official at ang @CLTV36 News. Para naman sa Twitter, @CLTV36. Kung gusto niyo ng Instagram, meron din kami sa @CLTV36official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel @CLTV36official, ang aming website sa www.cltv36.tv. Mapapanood din ang aming mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners sa buong Central Luzon. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs,
Ako po si Sonia P. Soto. Maraming salamat. Stay safe, mga karehiyo.